So ayun guys, nandito kami ngayon sa may Panimpuan, sa may Enok. So hinihintay namin iba, pero palagay ko di ako abot sa mga to. Kasi naka Mio, naka Aerox, tapos naka Enduro. Ako lang yung ped. Ayun, dahil sa mga kabalang skuteros, wala naglakas ng loob, ako lang. So ayun guys, naglobat na rin yung ano. Kaya na pa ako nagsasalita sa may GoPro. Ayan, nalobat na pala. Daldal ako na daldal kanina. So ayun guys, dyan lang kayo ha. Medyo sinisave ko rin yung battery ko ng cellphone. Hindi ko nadala yung ano, yung power bank. So dyan lang kayo guys, update ko kayo. Guys, bali nandito na tayo sa may Arayat, pero wala pa ako sa mismong ano, sa mismong park. Wala pa ako sa mismong bundok. Nandito ako ngayon, nagpahinga muna ako dahil nilagyan ko lang ng ano to, ng buti na lang meron ako nakitang alambre. So dahil sa vibration, pag medyo dumudulo na, medyo lumalakas yung vibrate. So yung mga tornilyo parang nababaklas. Especially yung sa tornilyo ng pipe. Kaya yung guys, importante talaga magdala tayo ng mga extra tools. So kahit pa paano makakatulong yun. Tulad nito, medyo nabaklasan ako ng tornilyo. Nagagawa natin siya ng paraan. What if kung wala kang plies, wala kang mga tools, mahirapan ka talaga. So ayun, pansamantala, mamaya pag may nakita akong mga hardware o mga motor shop, bibili na lang ako ng tornilyo. Ayun, okay na, ready na ulit. So guys, ayun, nandito na tayo. Ang sabi sa akin doon, below 18. Pasok pa rin yung edad natin kasi 18 na tayo. Meron tayong mga kasabay dito, puro mga motorista. So ayun, nakapasok na sila. Pero ang dami pa rin dito, ang dami pa rin nakatambay sa labas, especially mga nagbabike. Pero yung mga nakamotor, nakakapasok na. Para naka-reserve na ata sila dyan. So ayun, marami pa rin nakatambay dito, alis mga nagbabike. So ayun guys, nandito na tayo sa mismong waterfalls. So iwanan muna natin siya dyan. Dyan na muna siya kasi agdan to eh, hindi ko siya mabubuhat. Ayun, tara guys, samahan niyo ako. So ayun, ngayon ko lang din nalaman na ganun pala siya katipid. Kahit naka big bore na ako, naka sigunyal na ako, tsaka naka piston, matipid pa rin sa gasolina. So ayun, dyan muna siya at kakaintan. Atal, basta. Kaya mga ano naman sila, mga nagbabike. Karamihan dito puro nagbabike. Ayan. So ayun na nga, natapon yung kape, napatid ako. So yung kape pumasok sa noodles. So mix na siya. So ayun, Pudgy bar para medyo chocolate, magising tayo, magkalaman ng konti yung sikmura natin, pampagising kape, tsaka tubig. So ayun yung view dito, makikita mo yung mga bata, nag-enjoy sila. So ayun, na-imagine ko na sana dito yung mga anak. Pero dahil nga subok lang to, itong ride na to para dun kay Bluebird. Actually nandun siya. Ayun, kaya nag-solo muna ako. Kanina mga paps, meron akong kasabay, sila Boss Alex, pati mga ibang kasama niya.
Actually, may pet din yung si Boss Alex eh, tsaka isang kasama niya. Pero dahil nga yung ride nila ngayon, naka-scooter sila, naka-Kimco, naka-Simjet, naka-Euro, naka-Mio, naka-Enduro, ayun. So ako lang yung pet. Kaya ang nangyari, pinauna ko na sila kasi nga naman para hindi masira yung ride nila. So nag solo ride na lang ako pagdating dito sa may papunta na ng Arayat. So ayun, ako na lang mag-isa pumunta dito. Kaya kung mapapansin nyo, ako lang mag-isa dito. Guys, sa mga kaped, napaka perfect na place na ito para puntahan nyo. Matagal na ako nakapunta dito. Actually hindi ganun yung expect ko na makikita ko ngayon. So naging ano na siya, parang nirenovate siya. Pinaganda siya na lalo, tapos nadagdagan pa yung mga swimming pool. Pero lahat ng tubig ng mga swimming pool na yun galing talaga sa bundok. Talagang ano siya, fresh na water talaga. So kaya tingnan nyo nga naman, ang dahil pa na nagpupunta dito. So ngayon nagkaroon na rin ako ng idea, pwede kong dalhin yung mga bata dito. Ayan, so enjoy lang kayo. And kain muna ako, nagutom ako sa biyahe. Tsaka sakit pala sa daliri. Ayun, tsaka sa paa, medyo masakit sa tuhod. Syempre kaka-18 lang natin, medyo tumatanda na. Kaya ayun, medyo sumasakit na yung mga tuhod natin. Okay guys, yun lang kayo, magbabalik ako. Alright. What's up? So ngayon guys, bangs ko. Ano naman yung bangs ko? So ngayon guys, samahan nyo ako. Medyo itutour ko muna kayo dito. Kuyang Carding. So ayun, napakaganda ng tanawin dito. Tsaka nakaka-relax talaga. Medyo maglalakad-lakad muna tayo guys ha. Sana talaga mapanatili nila na ganito to. And ganda pa rin. Tsaka talagang feeling ko nandito ako sa sa Singapore. Ayan, para nandun ako sa mga tour ni Kuya Peng. Ayan guys, sa lahat po ng hindi pa nakakapag-subscribe kay Kuya Peng, paki-follow niyo po siya. Yun naman guys, hindi pa kayo nakapunta sa Singapore, pero pag napanood niyo yung mga vlog niya, para na rin kayo nakapunta doon. Yan, please subscribe Kuya Peng. So ayun, hanggang sa baba yan. Hanggang sa baba. Ang taas niya, no? So ayan, ito ang gawa ng kalikasan. So shoutout doon sa mga taong talaga mini-maintain nila dito. Ganda, grabe. Ayan guys, sa mga kaped natin, kung gusto nyong mag-ride ng malayuan, sulit na sulit. Mawawala yung pagod nyo pag nandito na kayo. Karaoke. Meron pa pala dun sa baba. Lampar yan. So marami nagpupunta dito. So pwede ko palang dalan dito yung mga bata. Pwede kami magana dito kahit mag-stay kami ng isang araw. Dami oh. So ayun guys, sa mga kaped natin dyan, especially mga tiga malayo, lalo na yung mga tiga Bulacan. Ayan, sila Brother Roy David, tsaka mga tiga Taguig, sila Christian. Ayan, kung gusto nyo mag-ride dito, ayan, napaka sulit kahit malayo kayo. Marami siyang pool. Ayan, meron din sa baba. So okay lang siguro si dun, si Bluebird. Ayan, meron pa dito sa baba oh. Ito natatandaan ko to. Siguro mga 1997 pa ako nakapunta dito. Mga high school days pa yun eh. Ayan. So enjoy the nature.
Dami. Guys, sabi ko nga kanina, yung mga mahilig, yung mga planteros dyan, mga suki, ayan. Gaganda ng mga ano, ng mga alaman nila. Ayan, si Ma, mahilig magalaman. Tsaka yung mga kapatid ko, si Mama, ayan. Mahilig sila Pero kung may dala lang akong sasakyan ngayon, malamang bibili ko sila kaso wala tayong sasakyan. Yes. So ayun, tara, hanap pa tayo. Sama lang kayo guys ha. Si Bluebird. Umawak siguro. Kaya na pa nila pinagtitinginan yung ped natin eh. Ayan. So okay na, tumigil na. So guys, dito tayo ngayon. Yan. So mataas pa to eh. Hindi na pa tayo pwedeng pumunta doon. Saan ba yung daan dito papunta doon? May mga cottage pa doon eh actually. Ayan o, ito cottage din to. Ito mahaba. Pwede dito, buong pamilya. Tapos meron na silang kung sino gusto mag barbecue. Meron pa doon sa taas. Tsaka teka lang, iharap. Ayun, may kubo doon o. Ganda o. Tsaka yung fairness dito guys walang lamok. Hindi ako nakakagat ng lamok. Ay, teka lang. Nasugat pala ako kanina. Tumama ako sa My goodness. Ayan, so anyway, napakaganda dito. Sulit yung biyahe ko kahit ako lang mag-isa. Kahit lonely ako sa daan, ako lang mag-isa eh. Kasi lonely nga. Ang kulit mo, lonely nga. Pag mag-isa ka, lonely. Ayan, so sulit talaga. Para ako nandito sa isang napakagandang paraiso talaga. So guys, dito samahan nyo. May nakita akong lagusan dito eh. Saan ba mabupunta? Ito. Dito ang taas na ito. Saan ang balakang ko So dito sa taas, pwede to mga mga tabi-tabi po. Baka may snake dito. So ayan, dito sa taas meron pa dito mga cottage pero mukhang hindi na sila pinupwestuhan dahil nga napakataas na nito and baka mamaya mga sawa-sawa, mga snake. Wala naman siguro. So ayun. Meron pa dun talaga may umaakit dun. Ayun one time kasi way back 1997 nata yun.
umakyat kami dito sa bundok ng Arayat. Talagang inakyat namin. Pero hindi naman sa dulong-dulo. Siguro mga ilang kembot na lang dulo na. Nasa tuktok lang kami. Pero yun, sumakit balakang namin. Hindi na kami nakakembot. Pero feeling ko ito may daan dito. Ito, bawal turo eh. Dito, ayan. Dyan. Ayoko magturo, baka manuno. So napakaganda dito. Napaka-peaceful na lugar. Although may mga nagkakaraoke, pero okay lang. Kung gusto nyo mag-unwind, dito lang kayo pumunta. So ayan, welcome to my cottage. Wala, ako lang dito eh. Look at you. Look at you. So yun guys, parang meron pa siya dun. Ang laki na ito, grabe. Bawal ing alak. Ibig sabihin yan, bawal ang uminom dito ng mga alak. Grabe, laki na ito. Napakalaking resort. Ito yung pala yung pambata eh. Children's swimming pool. So dito yung mga pambata. Ito medyo dito malalim. Kaya makakaligo yung mga bata dito. So, ang dami dito, mga motorista talaga. So, ang dami pa dun oh. So ayun, marami mga laki na ito. Ito ata yung pinakamalaki eh. Ito yung pinakamalaking swimming pool na nandito. So ayun, para tong mini Boracay. Kaya may mga sinong gustong bumili ng mga salbabida, na pambata. Tsaka may mga tattoo pa dun oh. Mga fake tattoo. So ayun guys, bali alis na tayo dito sa may waterfalls, dito sa may Arayat. So ngayon may sinabi sa akin yung isa kanina, kung gusto ko daw makapag-vlog ulit, paglabas daw dito kaliwa, tapos makikita daw natin doon yung tree house daw talaga. Baka daw makita ko doon si Tarzan, kaya samahan nyo ako guys, dyan lang kayo. Alright. So guys, nandito na tayo sa treehouse ngayon. So iwanan muna natin ulit si Bluebird dito. So punta na tayo dun. Tapos papakita ko sa iyo kung ano meron dito. Bali, first time ko rin makapunta dito ngayon. Sinabi lang sa akin sa baba kanina nung galing ako sa resort na kung gusto ko daw mag-vlog, meron daw magandang place dito pa sa taas. So maganda nga. Dito muna tayo. Ayan, mandami dito mga bikers, mga nagbabike. Ako lang ata yung nakaped. Tapos karamihan puro mga pamilya na ata mga napupunta dito. So ayun guys, nagkaroon tayo ng chance na makapunta dito. Sakit sa balakang ah. So kung napapansin nyo guys, nasa taas na yung bundok Arayat. Pero hindi tayo pupunta doon. Kasi napakasakit na sa paa. Tsaka inihingal na ako. So nandito pa lang tayo ngayon sa entrance ng tree house na sinasabi nila. Basta yun. No smoking. Grabe. Sakit sa paa. Pero enjoy. So bakit nga ba to tinawag na treehouse guys? Kasi may treehouse. kasi may treehouse dito. Kaya nila tinawag na treehouse. So yun, may mga tao pala dun sa taas oh. So talagang talaga siya. Tourist spot siya.
So, kakaingit naman sila. Ayun o, nasa taas sila. Grabe to. Ayun guys, kung napapansin nyo, incline na yung daan. Ay, nakatanda. So, ayun, may mga malilit na kubo. Ganda nito, oh. Grabe dito. So, ayan, trick na trick. Dito may mga na-abandon na ano dito, mga kubo. Pero dun pa yan guys. Ayoko magturo, baka may ano. Ayan. Tapos dito pwede kayo makyat, magpa-park lang kayo dito. Tubanals na. Ayun o, napakaganda dito talaga. So ayun, baga hindi ko naman iniinggit sila Boss Alex. Mas sulit ako dito kaysa makipagsapalaran ako pumunta ng Nueva Ecija. Baka masiraan pa ako. Actually in fairness, si Bluebird matatag. Galing ako ng Porac, umakyat dito ng bundok ng Arayat. So ayan yung mga siat dito. Kaingal. So sulit ang punta ko dito talaga. Grabe. Sarap sa pakiramdaman, saya-saya. So ayun, kaya siya tinawag na treehouse kasi nga may mga treehouse dito. Kaya sila tinawag na treehouse kasi yung house nas tree. Arego, pasubsob na, medyo ano lang tayo, medyo cool lang, relax lang kasi pababa na. So hindi na natin kailangan umakyat ng trek. Ayun, medyo napagod na ako. So baba na lang tayo ulit. Ayun o, tol, mga ano, Koyang Karding. Ayan, tol, shout out. Mga kasama ko mga nag-ride dito. Nandito lang kami sa Arayat. Ayun, tigas na siya kaya, tol? Oo, tol. Tigas Santo Domingo Umo. Ayan, mga tigas na siya. Ano yung channel yun? Koyang Karding. Ayun, mga nagbabike sila. Koyang Karding. Para, that's my business ang kaya, Alden. Ayan, o. Circle like money. Mga kabayan ko to, mga kalugar ko. Ingat kayo na, ingat. Wah, wah, kitche. Koyang Karding. YouTube. Koyang Karding yan. Wah, ayun na. Iikay pala, guys. Mga kabalen, ayan. Hindi ko kabisado yung pangalan nila eh. Shout out. Pero mga tiga ano rin yan, tiga Angeles. Mga kabaryo ko yan. Tiga San Jose lang sila, ako tiga Santo Domingo. Ako pala si Jeron Rabino. Ayun, si Add Jeron. nyo na lang. Ayan, o. Sige, ingat. Ingat, tol. Ayun, mga nakakita pa ako ng mga ano ko, mga kalugar ko doon, mga tubong Angeles. Actually, tiga Angeles talaga ako eh. Sa Santo Domingo talaga ako. Sila San Jose. So ayun, ayun yung bundok. Hindi nyo lang kita kasi nasa video, pero kung nandito kayo sa kinakatayuan ko ngayon, kitang kita nyo siya. Nakakit namin siya noon, mga 1996, 1997 yun. Pero hindi kami umabot ng tuktok, hanggang gitna lang kami kasi masyado nang nagditilim na noon, paggabi na, so hindi na namin siya tinuloy. And enjoy naman noon, enjoy naman. So ayun, ito yung tree house sa mga gustong pumunta dito sa Arayat. Ayan, diretso na kayo dito. Grabe, napakaganda dito. Kung gusto niyo mag-relax, sa talaga ng hangin, totoo yung hangin dito guys, totoo. Ayun, so dyan lang kayo guys ha. Kung masasamahan nyo pa ako pa uwi, and may charge pa yung phone ko tsaka yung GoPro, sama-sama tayo, okay? Love and peace, Koyang Karding. So guys, ayun na, nakakita tayo ng magandang place para makuha natin ang aking lupain. Ayan, kung mapapansin nyo sa aking likod, yan na yung bayan ng Angeles, Magalang, Dao, Mabalacat, San Fernando,
So nakikita na natin dito lahat. Para ka nasa Antipolo. Ayan, para nasa Antipolo ka, nakikita mo yung buong Maynila. So dito naman guys, sa bundok ng Arayat, makikita mo yung lugar ng Pampanga. Ayan, dyan na yun. Guys, ito na yung hindi natin inaasahan. Talagang nasira. So mukhang tatagal tayo dito sa daan. Kailangan natin baklasin yung makina ulit. Ayun, grabe. So ito guys, pakita ko sa inyo kung anong nangyari. Kanina guys, akala ko maluwang na naman yung tornilyo sa baba. Yung buong head, yung block. Ayan. Gumagalaw yung buong block. So kailangan natin tanggalin yung tune pipe. Kailangan natin tanggalin yung cover ng flywheel. Tatanggalin natin yung coil para ma-check natin yun. Ay, grabe siya. So sakto, nandito ako sa may tindahan. Magme-merienda lang ako dito.